as long as it's with. Hello everyone! Welcome to my YouTube channel! And guys, don't forget and guys, thank you so much. Mwah. Ayan na, ayan na siya. Ayan, magbibihis na si Meme. Oh, maganda siya dito. Libot, libot. Ayan, libot, libot, libot. Later na, because we sweat. Ayan, nagbihis. Inside my bag, inside the bag, right? Meme, ayan. Hi, Meme. Are you enjoy the sea? Siya lang naliligo. Siya naliligo. Hindi kami naligo. Malamig. Maulan siya. It's raining. Yan, magbihis na kami. Ayan, ayan. Ang seaside ng Escos. Ayan, papauwi na din kami. Dalaga na ang aking alaga. Ito yung harap ko. So, uuwi na kami. Yung dalawang aso na dun sa amo ko. Marami na gaano dun. Na sila. Saan ba yun? Kaya sumunod na sila amo. Dala nilang aso. Ayo,